Everyone, welcome to my life. Kuya Otoy Cooking Bicol. Ayan, good evening, good evening. Ayan, Kuya Biboy TV. Good evening sa iyo, Kuya Biboy. Shoutout sa iyo, Kuya Biboy. Maraming salamat sa pagdalaw. Yahoo! Yahoo! Ayan. Happy Sunday, Kuya Biboy. Maraming salamat sa iyong pagbisita sa aking live. Ayan. Shoutout sa 3 viewers. Maraming salamat. Biboy TV. Shoutout sa iyo. Ito, dito ako sa bahay mo. Punta ko yung bahay mo. Shoutout sa 4 million in the house. Yan. Maraming salamat sa nagbisita sa aking live. Shoutout, shoutout. Happy Sunday everyone. Yan.